Porkit walang nangyari sa atin, bakla na agad. Ikaw yung nagtitinda ng tahong sa palengke, no? Magkano na yung tahong mo ngayon? Hindi ko binibenta tong tahong ko, no? Ay, kasi kayo matagtubo. Lagi din tapag-alalante si Dain. Masate yan. Tuyo. Tinapa. Pertakan yung mga rumabar mat at ado mat pagugkutak. Ikitang ruot. Kasi kayo mati dumakil. Hindi masay. Fresh na fresh. Yummy. Yeah. Hindi masay. Ulo ka. Yo, Andres. Ala ka man tinatingditan, bagay mata. Kalagpakada ako mahit. Paano ko ma? Kaya gibati kami tayo maging bagay, tawan mo kung kunana. Iso na tatay mo nang umugot dito oy. Ang tuttuda lang. Ipakada mga nalaing nga. Okay. Hiraman na nga raw, dambaglag dati si Dak. Ilaw ko ti sardinas nga gisado. Una nga swerte mo. Akala ka mo dito ano kaya mo? Sak magtukol ka nyam. Anapay ti makitil ko kay nalamam amin na yun. Agudwata lang yun ah. Pagtaka lang makigudgudwa mo. Baka babasi pala nalag ni gudwa ang pailaang. Nagimot ka. At manlatan marunggayin. Gutla ka mo ti, gimo mo pa. Oh no! Turis ka kuma. Hoy! Mukis ti sawa natin nga tao. Nag-alala ka tayo, hindi ka pa nakapakada. Tanda mo, tanda ka dita. Ikaw mo di taon, alangan bulong marunggay lang, imo na pay. Tsaka manulang mga talaing ni. Ito lang, gusto ato yun. Kadung maro daw. Tagudwata mo ta. So, pagpakawan. Imutan nakti ka mutay, imutan kami ti marunggay ah. Sige, gudwata po yan. Ito may magbagam. Okay. Basta ah, kahit nanto mo lagayam ke. Upat kanyak, talo kanyam. Apa, yung pati parehas bingay. Gudwa mata may sa bulaw. Babasit ato yun eh. Taparehas sa ating kapatid. Gudwata. Sakto-sak daw. Damay sa sardinas si Balay. Bagla na pagsawag ko. Sardinas lang natin, naparin. Naripit itlog ko. Tan. Hindi masati yan. Bagong lang katapat natin ba? Basta siya kay gisak ti sardinas ato eh. Nagito iti paborito ako. Lalo bagong nga takalamansi na. How? Hindi masay. Nice. Ba't ang sama mo makatingin? Ikaw din naman ah, sama ng tingin mo. Parang namumukan kita. Ikaw yung nagtitinda ng tahong sa palengke, no? Magkano na yung tahong mo ngayon? Hindi ko binibenta tong tahong ko, no? Baka ikaw, binibenta mo yung tangkoy mo. Hoy, hindi to tangkoy. Mango to, big mango. Halata naman eh. Natural ba yan? Oo naman, pinagpala eh. Pero nakikilala talaga kita. Nagkaharap na tayo minsan eh. Baka hindi ako yung nakita mo. Hindi ako nagkakamali. Ikaw talaga yung nakwento sa akin ni kuya ko. Ikaw yung ex ni Baak. Bakit mo kilala si Baak? Ano ka niya? Huwag mo sabihing babae ka rin niya. Di lang basta babae, mapapangasawa niya pa. Eh di sa'yo na yun. Sa'yo na yung baklang yun. Hoy, kahit bakla yun, pag nakita niya na tong big mango ko, sigurado tatayo yun. Sigurado ka? Kami nga ilang gabi kaming nagtabi. Hindi man lang tumayo. Mahina ka. Mahina kang nilalang. Eh di ikaw na malakas. Patayuin mo yung baklang yun. Diyan ka na nga. Piling ko naman nakapinpintas mo.
Te, pagkatang sardinas. Nagado nga makita. Atoy pa. Dami kong pwedeng makita. Tong baklapang to. Walang tao dito. Doon ka na lang sa kabila bumili. Kanina pa ako dito. Eh, dito ko nga gusto bumili. Eh, di ikaw umalis. Ako ang nauna dito, tapos ako papaalisin mo. Eh, ba't ang sungit mo? Inaano ba kita? Ikaw ba naman ang sabi ang bakla? Sinong hindi magagalit? Eh, bakit? Hindi ba totoo? Bakla ka naman talaga eh. Porkit walang nangyari sa atin, bakla na agad. Gusto ko, kasal muna bago may mangyari. Ibahin mo ako sa mga ibang lalaki na garaw dagos. Maswerte ka nga at ginagalang kita. Baka kung iba yun, buntis ka na agad. Eh kung nabuntis kita agad, tapos ayaw ko ng mga magulang mo, tapos maghihiwalay tayo, paano na yung bata? Eh di kawawa naman. Kaya bago ka magsalita, isipin mo muna yung mga sinasabi mo. Di ka na napagustuhan, bakla sigsigod taon. Tama na tan.